Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Iti nga rin rugian nga ibasa iti pakasalitaan ni pagayam ti nga ruda iti taganon ruda niya kamo. Inapuluhan iti artek ngamin. Sagudayin nga rin ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi ta indur tudur damanen ni artek nga merto nga asawag. Huwen, mabainak launay kada kiti mangitultulod kang kuana. Huwen, no dadungot kami kit papasulik ida. Mabat nyo man kami itulog nga mabartek una yan. Sakbay nga pagawidan nyo kuma. Kinunak kada kuana. Madre, kinabudno na kit ananawa ni Merto nga dinaunay. Inakasta ko mga madlaw yung ako na kit pagawidan yon. Alamat nga pagawidan min nung tinapalakit agawid mare. Bagbagam to kit kami na dinaunay. Kagkanahin ko bagbagayan ng suna pare. Nga no uminom, dito latan balay. Mabalin naman ti kumatang ti nga bilog. No, maibos na, okay lang. Basta lakit ada dito balay nga saan nga kang kanayo na kasto nga maplat, matay ti bartek, itultulod yun. Hindi naman minsan saan yung itultulod. Bayan nyo latang nga sadyain nga, no sa dinumat paginuman nyo, sadya latang nga maturog. Ala, mare, mare, nakito nga duwa nga kasawa tagsalitaan kami. No, makasdawa kapi, nabartek iso na kita kayo saan? Ha? Amo may kontrolin, mare, iso nga kastoy. Barbartekin nyo samat kami. Ana? Kumadre, sa agtaltan na ka. Maminsan tuman nga may nakambuyain. Taano, adda ka nga agbuy-buy, adda ka mga nawa, kinimerto nga lakay mo. Ita pare, datay pa ito mapapaso rin. Just kay. Kinunakanyak manunemi ni Inko nga kumpadre. Kumpadre, kapota inanak to't bunyag manunemi ni Candy wano Dulce nga anak mo. Nagasam manong hamit adati akastoy ni Merto. May nga tricycle driver iso na manong nemi. Dininto ta estudyante ak pala idiyagam amu kami. Fourth year high school nga nanubyanak ni Merto manong. Kata iso na iditi mga alaala kanya kamangitultunog nga mangyawit kanya sa Jabalay mi. Sana ko may alaan tagsapa tapno libre nga itulnog na eskwela manong. Gabot kinasiyat na ken gabot gwapo ken gabot balasa nga akmaten inaklon ko panagayat na. Nagbasa ki di iti college manong nemi di talawag kadiso iti mangsunsundukan niya iti eskwela. Wen isarek nila ti tricycle na ori no tricycle bakara iti sumrek iti lawag. Umay nakalain ti eskwela, sa naktuyawid, itulod dito balay, umay nakalan ti bigat, itulod na sa eskwela, hatid sundo. Hindi adakon manong name iti second year college, dahil tamaten, nalukoy nakmaten. Inawis nagdibalay da. Agberde ka no, ngayon basit mo ti bisita naman no. Pinainom na. Hindi mo bartaya ka kon, diyak mo tin napupuutan manong name adamaten na pasamak ka na kami. Agririak ka. Api nga kasjay. Na pinartek na. Sanak ka tinagikwa. Di ko maawan. Adda puot ko. Atap naramanak kumamit ko nakidi. Hindi siya marunon agad. Adda puot ko sa anak ko nga nabartek. Manong nemi. Isupay lang ti panakariknak. Nga nagmayat gayam ti makipag-sex ko na.
Ngayong ka nagsikugak manunemi kit kapilitan nga nag-asawa kami. Ninyawid nak dito'y balay da, gingka nadaan kami manunemi ti kabukbukodan nga balay. Idi, tamabalingkon nga talawan manunemi ni Dulce, at damat ti katugangak nga babae nga may mga iwan kang kuwana, nagsubliak matlaing manunemi agbasa ko nakuma. Ngam saan Saan kun ngintuloy ti nagbasa? Siyempre ka kun manunemi ti trabaho ti talawag. Idi, lumakdak kailan manunemi ni Dulce, iniinot nga nagbalbaliw ti asawa. Amo na dati tuminom. Ngam na sumangpet, nga nagapot nagpasada, at dakbad no ko nga nagapot ti trabaho, at dalang inom na basit, sana ituloy dito yung balay. Kat siyempre, masangunak nga mga iti iliw ko kinkuan. Nagmayat man iti. Huwag mano. Gusto launay iti manong nemi no kasta nag-sex kami iti asawa. Nakalalain. Imita nga roden. Iti masunutan nan manong nemi iti mabartek bunay nga adadang isunat ubrana agbarbartek. Adadapayin manong nemi nga di kapsat na ti mga paspasada ti tricycle mi. Tricycle mi kunak. Tabakri mi deta nga tricycle. Magipaspasada laing idi. Adadamatan manong nemi nga barkadat ayan na. Napia kumamat manong masaan nga maplat iti barte. Kinapudno na manong nemi. May iliwak pa yun. Nabayagin na din na udi manong. Kanadadagin kong daway no kasta kang di gusak iti bigat no mapanakagtrabaho. Manong nemi, magustuak nga isubli-subli ti sabon iti barukong ko. Merto, kaano de din na udi panang karamkam mo ti barukong ko. Manibod mo ti matay kan ti bartek. Slawanin ti interes mo. Taorin no saan nga nabartek ng manong nemi no kasta nga asidgak. Kasla agat arak latak, agat sigarilyo. Uri ka digdigos na. Sus, awanin di bang luna manong. Kumkumbrit pa yung tikudil na. Nagalisto pa yung ngalimakay. Awanin di gwapo na. Kasla awan pa kit interes ko nga makipag-sex kang kuha naman. Taori ag toothbrush, kasla agat sigarilyo, agat arak. Barimunag pa yun. Ilintatasyak, manong nemi nakaseksiyak, nakapimpintasak, tuubing pa yun. Ang dadagitigon daw yung manong nemi nga malagip ko, nga pasaray kanen ni Merto deto'y tilapia. Pasaray usok ko pa yun ka, basit nga sabon. Pasaray pinggerek pa din manong. Yamat ti kastoy. Pinarparamanan datang Merto, alpasan na, nagbalimutin nga artek. Niyamat Nagadumot na pa magbagak kang kuha naman ng nemi. Kaslay tayo may isa nga bigat. Binagbagak manin. O na. Kadum ni mangan. Tapno mo usawang ka nga dagos. Inarantak ti nagparti ti manok. Tapno ang kaldo ka. Tapno na pagpabigsam. Kaya sige, tumadamdama. Bartek ka manin. Mangmanganak, kalpasan na kasta ti sasam. Inton ka ano ko mga nga magbagaan ka no saan ka mangmangan? Tanong ang magbagaan ka nga hanggang mangmangan, talawan nakmet. Di isar din kunti mangan, agtala ka man. Namin ano yung bagakon kang kamarto. Saan ka nga paritan nga uminom, ngim kumtrolem. No apeket ngamin nga si kalang itultulod da nga madadadrang. Kahit di kakadom ng uminom, kahit kaya damot palat agawid. Kaya da palat mangyala. Ano na ko na? Kaya kuhan. Yung si kanay. Tumanggap pa yung atleta. Tumangga na. Kahit mo kita, dulamin. Pag nanok ka rin, diba kay romansa kang ka, kaya orag toothbrush ka, digos ka, agat arak ka latag, agat sigarilyo ka. Awanin ti dati nga banglom. Di ka mabain? Kailan tilangam. No idi akit, nagpintas ti pa nagbagay ta. Guwapo ka na pintas. Itangay, durgi ka maten.
Ibagbagak na ito, Merto, tapno da pagminamin na sa mo ko mga urayin nga makarami dakti sa nga nasyaat, sakbay nga balbaliw ka. Balbaliw ka, sakbay nga maladaw ti amin. Manong name na pintas ti panakisaritak manunusaan sulaso. Yat adda na kid di. Puisit ka kid di ka lalaki. Kinunak pa kid din manong. So nga bagak kada kita katugang. Kita nyo dyan akyo nanang, tang. Bagbagaan nyo man. Bagbagaan mi matkit ka nga. Takam kanitatang na. Di matungag. Padasin nyo lahat ang ulit-ulitin na. Siyak. Adadang ang dinakpat yan. Nga ananusam kadlata anak ko. Kan anus na takas dya or masya sinua. Anang artikait mo sa unita. Anyat kahit yung asawa na ko na yun. Kaslada pang pananutin mo sa nga na siya. Nanang, agpadpada ta nga babae. O, no anyat tada tapanunot mo, baka isumat tada tapanunot ko. So nga magbagaan nyo, sagbay nga maladaw ti amin. Kat didak to mapapabasol, no kas pagarikan lang. At dati gundawa nga masurunak manon nemi nga sumrek iti trabaho. Nangruna no kasta nga dati kiti makulit nga customer. Ano manong kayat mo data? Katagura kata kita, palang no kayat ko. Nakabaybayag ka eh. Ni, api kasta ti, oy, laglagi pa mading ko nga nabintas. Customer is always right. Wala nga mabusuin nyumet ka na customer yo. Amamang nga pa ka nakatakder ka nakatakderak. Kada doon sa bali pa yung masikaso nga ang buyer. Di ta kabalangin. Na pera. Suplada. Hey. Roda. Sir. Api kasi ti reaction ni customer. Una sa ito, nakabaybayag mo kami. Di anak ko may agpupungtot kang sumrek ag trabaho. Di ka lagtap-trabaho dito yan. Pasensya kayon, sir. Daming problema. Ano problema? Buwan, sir. Sumrek ka ito pisinak. Tapagsaritaan tanong niyaman ti problema. Sir, sumrek ka muna ka ito pisinak. Ta sumarnuak. Nagtungpalak met manong. Madamdama pa yung simrekan. Nagtugaw ito, tugaw na. Ano yung di problema, malasan ko. Amayo, da kayo nga sales lady, da kayo nga empleyado, empleyadak, ibilang kayo nga anak. Kaya no da problema yo, iba kayo kanya. At tapan nakaanak kayo, no da kayo ti poder ko. Da problema, di asawak, sir. Apay, agbababae. Saan, sir? Anang arod? Manipod din na sungutan na tinakibarkada, agbarbartek, kanaan mo lang mapartek. Ato pa magbaga. Marigatan ka, bata sikat agsapsapol, kasjay. Natrabaho na yan, paspasada. At bukod mi nga tricycle ngam saan nga isot mga paspasada, sir, at diyak upset na kasjay. No makaruwa, nakarot bartek nan, aldawan no greing, sagbasing-basing, makapasata pa nga rod. No timalem, imbes ko mga sumublatan nga agpasadahan. At daman nga ito yan, di kiti barkada na, giinom daman nga kasapsapa. Problema no, kasano nga mapagbalbali mo ti asawa ng kasjay. Inaramid ko ti kasjay, sir. Ngam kaskas din nga. Hangag balbaliw. Ano ito ti problema? Kaya asawa ka, sir. Tas ang nagbalbaliw. Napya kumamit, no. Ore no awan ti maitid na nga kwarta. Kapag masapsapulan, tasaklat na nagsapul. Basta kumamit, no. No, anya. Amoy yalta na, sir, nagkasapulan ni babae. Dada ka dito problema. Ano, sir, ore sa sinumot na. Kita mo, kinapindas ko, kinuubing ko pa eh. Masapul ko eh. Kapag katawa, sir. Kaya nung kaspagalikan, di mo kaya hatin nila kaya mo. Nagkasar kayo? One, sir. Sibil. Kaya't mo ti mangalat sa bali, kasta.
Saan kumaser nga pataba dakla basol. No, kas pagaligan na mapilitan na kakastaw, maramid ko. Ti pamalagad ko agad sa mga raramiden. Anong samlata? Ikarkararag mo kinapod Diyos nga sabi ko mata. Agbalbali tumatlat asawam. Sige sir. Dadya lang tumibalakad ko. Kang kanahin mo lata bagbagaan. Ken kastamatin nga, saan kang sarte nga, mangidawat-dawat kinapod Diyos. Asapay ko mata, agbalbaliwan ti asawam. Yaman ang serte pa magbagayo. Sige. Nagsubli ka ni trabaho. Thank you, sir. Kalpasan na tati 30 minutes pa nung name nag-ring cellphone ko. Saan nga nakabumbok? Sinong batak? Hello? Hi. Kumusta ka, Roda? Kastoy, sino ka? Apay ang munak? Siya ni Nelson. Sino ka, Nelson? Nagkita na kon. Di ka pinagkita. No, kahit mong kita ta. Lunch. Lunch? Hanggang nga rumor ti lunch break. Mangmangan kam dito eh. Agpakada ka kinibos mo. Di na kaya't o ipakada ka kinibos mo. Ha? Agamamu kami kinibos mo. Ala, subakasod nang itad kanya kayang katinumber ko. Ana, umay ka na kasen? Ang peso, ipakada na kini boss. Sige, ipakada na lagi ti kini boss. Manong, tsaka mo no apay ngayon manugutan. Ididandanin ti lunch break manong name pinayabanak ni boss. Sir, adan sa date mo? Awan day dyan, sir. Tsaka mamunay dyan. Una ta tinawagan na impakada na kakanya. Ala, sir. Sino day dyan? Nakikita mo. Umumay dito eh. Ala, sir. Da kayo sa mo tinang tinti cellphone number ko. Di ba da problema? Ala, sir. Binagbagaan na kita nga sang kong raramidan. Apay nga. Just in case nga kayat mo. Di kanto babawi Nelson. Hala. No aramidan mo't laing ni Nelson latan. Baka sabali. Baka dadalang sagapa ka. Hala, sir. Ngam awan maaramid ni Nelson. No saan mo kayat? Awan maaramid ti lalaki. No saan na kayat ti babae? Kaslasahan ko ang maawatan manong. Magbagaan nak ni boss ko, madyak aramidan. Nga mapay at dain rekomendar na. Diya ko na manong, ang mga maaramid ko, kadno aramidek, nilatan Nelson ko na. Pili ada sumrek, manong na yung mga nakawapong lalaki, sinabat ko, sir, naggatangam? Siya ni Nelson. Ay! Nakit kita na gini ba? Let's go. Wait lang nga ta. Nakalandiya yung shoulder bag ko. Siguro rin ka radyo kotse. Nakaparking sa dyan. DJ Maroon. Sige sir. Orayin na nga rin. Medyo yung karigatag yung paspas ba nung nemit na pan nagtutbras, nagdaramus, inaayos ko di bagik, manong nemit, ko na nga, dapat pasutsit ko di bagik. Kalmasan na, rimuano ko manong nemit, sipsiputan na, tigilipadak ng sales lady. Hoy, papanam. Wala, papanam. Shhh. Nagpakada kini boss. Na, adun sa date na ito. Dalat asawa na, dapat ka-date na. Hoy, Ruda, shhh, tagtagari.
Kadi asida ka ko niti kotse manong name nalokatan tirida o kalpasan na idiya aglugan na idi inrakep kon tirida manong name pagamom na ta inawid na ti abaga ket ni po nang alis tumon sir. Amo ka mawaw ka. Ha? Mawaw ka, di ba? Sige, mapay. Apay nga dito eh. Ang data pa lang ito nagtikot sa adot naglabas ng tao. Di na makita. Gawat na tinted na ti glass. Tikot siya. Kahit mo pa eh. Ha? Sir Nelson. Nelson. Sigurado ang asawam. Ako ba asawa? Simple halos nagkataib kayo kay dibos ko. Hamata. Ubing ka amang oy. Ubing tilangam. Let's go. Papananta. Noted kayat mo. Siyempre, mabisinak ng tamangan. Iti class ka restaurant. Iti kiti paypay. Iti beach resort. Iti dahalan mi manunay mi, siyempre, naduma-duma ti sumsumrek iti panunot ko. Nalaeng nga tayo ito nga lalaki. Nagmacho, nagpudaw, nagbanglo, naggwapo. Nagugwapo ngem ni Merto. Idi nabit kampeng ni Merto. Ipeso nga tangawan asawa na. Allah. Kas lamang mangig ko pala titimek ni boss. No mga ramit kamit lang. I-recommender ko ni Nelson. Pasaan ka itong babawi ko na ano. Peso nga ta. Wala nga nagkalabasol ka ni Apo Diyos. Artek met ngamin ti asawa. Di basol no. Binalaagang ka edid, Merto. Baka babawi kan to lang no saan kagbalbaliw ko na. So, sorry na lang, Merto. No, dan sa bali nga. Gamota, di ka matin kayat na nagbangsit ka. Agat sigarilyo, agat arak ka. Inintitan ni Nelson. Kasla kayat kumanin nga amalan na digitilips ko. Nabang kami di may sa beach resort, nag-order kami timakan, manunay kan mainom, sa kam nag-check-in. Ala, check-in nga dagos, sir. Hindi at amangan. Ito yung nagtikwarto. Mangan ka numinom. Sa tanto, mangan manin. Nabatasa mong tinangan. Una ito nabayag ako nagbibiyag. Nabatasa kong tinangan, hindi pa kanin nga damo ni nanang ko. Nangan di hotdog. Jak paborito ti hotdog. Longganisa. Jak kayat. Murton. Jak kayat. Dito yung nga, no? Sorry na lang, artek kamit namin, kinunkunak tinakem kumanong name. Nagpaiso, simrek kami ti kwarto, na idasar ti mainom ken makan, ngem si kapel ti kahit kuakanen ko na nakanyak manong name, ket inamalan naman hindi kiti lips ko. Mawaw ka, di ba? Nabayagan din na odi, sir. Nelson ko lang. Nelson. Isosyak. Di mga ti pa nagawa mo. Kinanana manong naimi ka disod amis mo tinangok sub iti arwatek nga nangikaten ti bracket ni adaytan. Karam ka man namatan manong dikiti man sanas ko. Nelson. Nagmayat ti pa nagwail-wail ko manong name. Da nagpintas ti pampamayan na nalalaing nga amang ni Merto manong.
Numuna kit iyat adana kagatan tinatangkin nga paset ti mansanas ko kit nagmayat Sir Nelson. Saan inikatan manon nemi ti aking baba nga paset ti bagi. Nikat dapayan manon nemi ti pantik. Ket nagkarayaman manon nemi ti dakulap na. Nagkurimayan di kiti ramay na. Pinirit-pirit na manong nemi ti perlas. Pinaggandanan manong. Iti barukong ken iti baba. Sana ket, isukit-sukit ti may isang ramay, dua ramay, talong ramay. Nelson. Tiyakon may ladawan no kasanong imnas ti marikrik-nak manong. Numuna tapas-paspasan na. Iyon uneg na. Pagkutsi-kutsin na nagitiramay na. Kawal-kawalan na kunak manlaangan manong. Nelson. Nagmayat. Kabuta na bayag siguro nga jak timayok manong nemi ramay na palat imuna. Timayok akon manong. Nelson. Sana yung pababa manong nemi di kinibibig na kat daytan. Iso at talaga timunan nga nangan manong. Isot imuna nga kinan na. Timansanas nga imuna halpasan nagsapsapsapan iti ulo ti tilapia. Nakasabsabawan ti ba nakasabsabawan manong nemi ti suor ko. Agliplipyasen manong nemi ti sabor iti unig ti kuweba katrumrumwarin day nga sabor. Kada damat iso na nga mangikikop nga mangsapsapsap manong nemi kat nagmayat. Nelson, anak manen. Dagiti pa lang bibig ramay kandila na manong nemi. Ngem namin adu ako. Kalpasan data manong nemi sumuten. Ti panangikat na pa lang ti pulo shirt na pantalon ken brief na. Kalpasan na impaigam ng manong nemi kanyak tinag. Nagdakil ng ti asawam. Wen, kayang isubo. Nanganakitahin si kamat itan timangan. Sige. Nagmayat manong nemi. Siyempre naramit ko man ti amin atap na ibagana nga nalaingat. Pag nagkaptan naman ti ulok manong nemi kat ni. Roda. Roda. Iyaw-awa na siguro mapumutok itingiwat kumanong mismo tinangoksot. Sanak induron tap na mapadataak manong nemi kalpasan na si magpaten ko na katdaytan iyusok na manong. Wala ka naktakal. Nelson. Insagad na manong. Talagang sagad na sagad. Sa nagat ibas-baswir manong nemi. Nelson. Sana kang babawi, Nelson. Kahit kung natatanda asawa. Panawa kong ti artek namin nga asawa. Sikan ti agbaling nga asawa. Agserbiyakin ka. Mapanak manan. Napo ngayon ti kaudunan manon nemi sa saruno. Wayan manon nemi nakapapaon. Halagang nakalalaing ni Nelson. Ay kaman ng nemi nga pinaspasan nan kat amok nga dandanin ni Suna. Sinabat ko pa'y manong nemi.
Barang na anak kunto keng kuana. Sinabat ko nga kiniit katakisuna. So. Wen manong nemi, itapay lang mapasama kanyak ti kastoy. No da kami idi kini merto manong nemi, umanayin ta maminduwaak, kat maminsan met kan kuana. Dinan kayat, pasaremet maipidwana, no da duma. Kat ni Nelson, may pidwanan to pa nga ta. No da katangkan met pa laing manong. Hindi ikatan na manong, yung sakal nga talaga, Nel. Kani, kabut-butan. Kitsamod nga umlay. Adamdama, maganta pa hindi ka mabisin. Oo, nanganak mo ni tayo. Nga mabisina. May kan mabaawan ng tikaldo. Eh, balhabal mo lang tayo tatwal yan. Tasyak mat, datulis. Opo, na nakadot na kan kumano. Nang rona kita, nang siyatak mo. Tapo, bumara man ng tibagik manong. Kasla kayat kumanin. Ngayon natalyaw ko ti banyo manong. Napahanak nagdikos. Alpasan na, impalabal ko, titualya, itibagik. Simublat ba't nga nagdikos. Ikalpasan na, manong nemi, nakapalpa ako, nakapalpa kami. Dayta manin manong, umay manin ni Nelson. Siyak mo metrumabaw, Nel. May paglagid din ta nakapalpa kami, manong. Siyempre, mabawak sa ko tinugawan, deta. Horek lang namin duwa manong nemi. No nagmayat ngamin, no nagtakal, nakatangtangkan, nagmaya. Sa isumat manin ti simublat manong nemi. Nanganmat manin manong. Pahanak manin namitlo akon. Kan iti, ta isarek na manin manong. Namin duwaak, bali namin limaak, iti may kadwa nga rikos. Nabanong ken? Saan na ka mabanong? Exercise ko dito. Naglaing ka? Nakaimimas ka man. Peso? Di awang problema man. Orek barbartek lang tayo dyan nga merto. Magsakit pa ikit kuman na pati bartek na tamatayin. Loko ka. Pinanood mo di asawa. Ito, mong sa serbina. Ado nga pamagbagak. So nga basol na. Imbagak, binagbagak. So na nga. Baka babawi ka doon. No? Di ka palagbalbali ko na. Baka no, siyempre maawatan na. Baka no isukat-kot sa bali. Amuna kasi yan. Uri di ginaragan nakkin ko na. Handak tumabalaw, no, kastaman teramide ko na ka. Nagpadpada ta nga babae, nanang ko na kininanang na, katugang babae. No, anya ta adati panunot mo, kastamat kanya ko na. Anat lang nga as anak yo. Kaya nyo man tilagak, nagpintasak, siyempre. So nga napasama ken. Pakawanin na ko man ni Apo Diyos. Pakawanin na ta ni Apo Diyos ko nun. Taduata tinagbasol. Kanagbasbasol. Talagang awan asawam? Bata. No? Kung nagtupay kami. Awan iso na dito eh. Ano dyan, bro? Hindi ka't pagparausan na lang. Ito na sumangpad na ni misis mo, di. Nagsinatan ko ng tukan niya. Hindi kami? Kasta kay matkat. Babawi ka? Ulit babawi ako, may babawi kumapay na rod. Kamusta nga bali? Ore sa anak to na kaya? Saan ka to malipatan? Nangarunang na mapututan na. Nada ko matimay sa gambagakang ka.
huwag saan ka nagsigog. Mabay kita umang diferensya. Adamat anak ko. Kahit ko ang daadi na. Lalaki di kahit ko. Tintunagan na Nelson. Ito orawang kanton. Dan tumatanda ako. Sige. Isod ko na. Ngayon no aping amin nga tsakayat. Tsakayat nga makita nito nga may romanso na. Ano tamok. Baka sa mo ito nga maasikaso nga na yung bag. Kakasilain. Kaso ka, huwag no mabalin. Ngayon talaga ang kakayat mo, tianda, pakalaglagi pang kanyak, it's up to you. Ipakamunto kanyak, no at naputot ko yun ka. Tanakasagana ito magtulong para kayong kuhanan. Na minsan pa ay manon na may pinagustuhan mitirik na may kalpasan na nag-awit kami manong. Intulod na manon na may di sentro ti ilimi nakalaklatan ni tricycle. Nga naglukanak nga nag-awit dito'y balay. Siyempre, awan ti asawa. Ngayon ti anak ko manong na may shot adda nakadwa na niluna na. Nasapa ka man ita. Sinapsapak na ng tam. Matibagbagik. Sila kakapsutak. Bilangam nga rote kakapsot. Napanamay. Wala ni nanang. Siyempre nagapok na ba nagtrabaho? Ako na nga langam tinapaksuyan balasan ko. Oh, ano napaksuyan? Alala. Ang harag sukatin ta ako. Ibatik to niti apo ko. Inaktubat na agawin aktubat niya balay. Masapo lang ni tatang niya. Yung mga nanyo natin na panahon. Tapos ako, di ba ka mo? Nakadlaw ti loko nga bakit? Apay sila napaksuyan nga tatilangak. Namin ato, akmat kami. Sapol ko ti pagpapigsa. Ora tenek kadang ni Nelson di Kwartak. Manong nemi rabi imanen awang palang ti asawa. Ibabamlat ta. Oret ha. Narnegak mo. Hangim. Kasanong tunga ta. Anong tunga ta patinggaan na. Intayal ko ti cellphone ko di number ni Nelson ko na. Nag-ring. Kinansel na. Di ko na-text na. Saan ka tumawag? Apay nga ta. Awang kasarasarita. Manong nemi saan nga na-disturbo ti turog ko karedi nga rabi gabutawan tinang itulnog kinimerto. Ngam gabot asawak iso na manong nemi na pangkusinapo la tinuntun. Napanak iti ayan naparing ko. Pare, ada to ni kumpadran. Ay, anta ko madre. Apang hindi yung intulog. Madagip ko nga di ko namidi nga. Hami itultunugan. Yung kaputaon kadwa na siya dyan naginuman mi, dito yung balay nga. Ingkuyok ko dito yung balay. Hari nga mga rot kong patray nagawid din. Sige, muna akon. Ikaw malata nga gawid ton. Urayam na ta na. Tsaka di ba kikuyok kagkuhan na? Apay. Saan kami nagbagay? Artek bet ngamin. Manong nemi ti pagtrabaho ak hindi kabigatan na. Huy, apa ka nagsubsubli di kalmanen? Siyun, nangidate ka? Ni Nelson. Ay, tay kumpadre ni boss? Apa mamuyo? Mamumi ah. Uri ni bakat na, mamumi. Loko ka. Nakirelasyon ka keng kuana? Pasabol ko eh. Sapo. Talagang awanan ti mararamitin nila kayo mo. Barbarteklatan. Artek bet kami. Wala nga basol loko. Nauyong ni bakat na. Daita ka. Ang mga numay nakaraote dito eh. At nakanumot sa abroad. Nag-abroad? Hoy.
Biyernes manong nemi. Nagring cellphone ko ni Nelson. Hello? Available ka? Ano available? Dakat ko mga arat sa bali. Kahit ko sawa na masangom. Kaya't mo. Ure mang perinabi. Ure mang perinaldaw. Inaldaw di kaya't mo. Siguro, ada sa balian niya. Ada para Lunes mo. Ada para Martes mo. Ada para Merkules, Huwebes. Siyati para Biyernes mo. Kasta. Siksika lang. Siyempre na matrabaho. Mailiwag ka. Ito pa kahit mo pananta. Sige. Sige. Anong oras di off mo? Alas 5. Alas 5:30. 5:30. Umay kalain. Yung magawin akmat lang ha. Itulod ka to ha. Wari alas 10 tong itulod ka. Sige. Indaman yung Beach Resort. Ha? Sige, orayin ka. Masansan manok na yung kastoy tararamidan mikin ni Nelson. Maminsan titong galawas. Iritag balawak. Tsak batin matatngan. Ala, Diyos ko. Napututan nagsama din ni Nelson. Kat siyempre. Naibagak kinimerto nga masikugak. Anak kayat nga nugoten. Gabutaan mo naman nga manong nga bulan nga saan ka magkasta. Sabi ko na ng delayak lang. Ngam sa anak na delay manong. Gabutaan matang active pregnancy test. Positive. Naglaingan ni Nelson. Kaya di pa nagsinarak mi manen manong nemi kalpasan di mo na arikos. Nel. Abay. Ano problema? Ano problema? Masikugak. Nalaing ang karad no kastanya. Naglaing ka. Eh dito pa iladamo nakalakon. Sa anak mo nga nagregret ka. Nagpasagit ka ang kinalakay mo. Ha? Huwin. Tapno di kasta kita. Ibagamtong sumalat na kalam. Ang yung pangasimata, sa mong itulok na mairurumento ti putot kuhin ka. Tako nakin ka, jak kumakayat. Ngam no kayat mo, taada pa kalaglagi pam, it's okay, basta sa mga bebayan. Suportarak dumadlap ta. Ngam saan natang hamog-upit ti kuhata. Anak. Ang mga no, di munton kayat. Kad no may kunto sa sarong karan ti anak mo, ti anak ta, di pati dyan kapuan na kat sarong karak to. Di ba kaya? Eri agawin dakkare di nga rabi iman nun nemi. Si Riing ti asawa. Itamang pa'y. Inuuray ka. Nagkapuan. Adanin darami nga party ka di kakaduwak. Sumati ko na ni boss mo. Adanin matandarami nga daa party ko na. Tapay na tinawagan ni boss ko. Tinawagan. Nangalan din number na. Nakita kin sa cellphone mo. Boss ko na. Isog boss mo. Kano para kibihan mo sa cellphone ko? Pasensya ka. Kita mo palang ang sangka na Bartek. Nangkan? Sampay. Ingkay na saran. Kahit magdigos, bilang kat pagsukatan, may sa pag-ina. Pagusto ka. Tapno di kasta. At darason nga bagak na masigugak to. Manong nemi di nga rabi ginamit na ti asawa. Kat siyempre manong. Nagreakak mata nga nagasugak manong nemi. Numampay kaslawanin ti
interes ko kaputa. Lipas milaing manunimi kini Nelson. Siyempre, agasugak man at mariknak mati. Nugasta karam ka man na dagiti mansanas sana kinnan manong sana inyuso data lang numadlaw no apeng ha kaslasan ko anadlaw manon nemi paspasit nga mintikuana nakaraos iso na manon nemi ngem siyak naging kukunak madlatan Merto, kunak nagarte aklatan manong ata siyempre na apagbit lang isuna ata siguro nabayagin ako baka pati ima na sa nararamatin tano iba kambok sa anak pa pas baka kano din ang kabailan nagyaman na mabay nagyaman ka siyempre naparagsak ka tamo kitahin kat umunaak tano umunaak baka no saan nga tumang baka mabitin ka sa bagay damat bibig ko damat dilak kahit mo ipidwata kanek sanin naman nung kaktrabaho kahit ita papango ti party kapirtil ko baring agadin ni Dulce ani baring nagadi tanong lalaki junior to hoy tsaka ito junior na loko ani tsaka ito junior na loko so nas pagarigan ta agadi man ni Dulce kat lalaki sanga junior manong nemi pinugustuhan nakpeti parbangon kati parbangon manong nemi iso tiba nakaitayok ko talang no isardeng na taginom makadwala ito yun agbaling nga doon ang lalaking nibiyag ko Oen manong naming sakbay ti schedule mamanen kini Nelson rinabiing gamitan nakti asawa. Aging gaya dumtek ti Friday manong naming nagring ti cellphone ko ni Nelson. Nel? Urayan ka. Nagasanak? Schedule ta ita? Pasensyahan. So natin mawagak ta. Saan ta matuloy? Ano ya? Takapay. Nadalas ka na papanak. Baka no, andan sa bari? Kumusta kay kanila kay mo? Nagsasaro nung harabi nga saan nga na Bartek. Ginamit na ka. Uwin. Di okay, na akong problema mo. Babalintandag sina. Hanyat ako na mo. Kawan. Di problema mo idi, agbarbartik nila kay mo kat saan na ka nga masango. Di ba? Isok ang siyak ti solusyon na. Siyak ti ng sulbar ti problema. Ngamita ta mabalinan nila kay mo, awarin problema. Nalpas man ti panang tulong ko keng ka. Kahit mo sawan, kinawan problema mo na ta, gamitin na kamat nila kay mo. Agganas kamatin, di ba? Hindi isuntik sibog. Kasi nung nga nung sikat kailiw ko. Kaya nung sikat kailiw mo agad, di ba? Lakay mo, timangip-ip, ti iliw mo. Huwag mo lang ipagkatinagan ko nga Nelson, tamaan, matuktalan na. Laglagipin mo ka, nga balik sa njanagan na. Hanga Nelson, nadikit merto. Manong naming, jakla kumakayan, nagsina kami. Tanokastang isot ka iliw kumanong. Tadad na nga maitayok na, ngem ti asawa. Tsak ba't kan makunta? Di mapanggusalod-sudan gani boss. Sir? Adaman problema mo. Nasolbaran ti problema. Saan ka rin? Awang mo tinisona, sir. Tsak ba't kan makunta?
Insinanak mo ten. Wala tayong baga ng masango na kakanumat nila kay mo. Mailiwak yung kuha na lipate mo ni Nelson. Inaramid na lang tikas jay. Ilita saan nga masango nila kay mo. Diba? Kasi ka di sir. Wan, kat into nagsubliman nila kay mo, iti pa nagbarbartek na sana ka manin nga magamit, di agsublin to laking kan Nelson, no kahit muntupay, kas pagkarigan. Ni Nelson, kat biyag na iti troubleshooter. So, mang solbar ka na iti problema, no may panggap ti sex. Napimpinas lang kurot ko man, no. Adamat pakalaglagi pa mga kuwana. Diba? Lipate mo ni Nelson. Ibilang mo lang ang nagbaling nga paset iti kalman mo. Awanit sa baling aramidem, ha? Roda, no saan nga may sublit dati pamatig mo iti asawam. Daw-dawat mo, sabi ko, ma. Tasaan ang nagsublit iti na irresponsable na. Dahil taramidem. Lalaki tinpas ngay kumanong name ket Nelson timpanagan ko. Di mo kay ti Junior nga talaga? Mamerto Junior? Alam mo lalaki sumarunon di Junior to. Basta Nelson. Nangalam tinagan nga Nelson. Basta sukayat ko. So simubro ti panood ko. Ada ka di agnagan ti Nelson nga nagbaling nga pasat ti biyag mo. Alada ka salsaludsudom. Awan. Imbaga ta awan. Dandanin. Imbaga ta nagbalbaliw ka. Jack ammo manong name no talaga nga ammo ti asawak nga saan nga putot ni Nelson. No ammo na tagkwenta. Ngayon madlaw ko manong name kat no kasano iti panangipateg na kini Dulce. Kastamat ti panangipateg na kini Nelson. Ngaging ka na gito'y manong name ni aniniwan ket saan ko pa nakita ni Nelson. No damagik da kita no kwa kini bosko ket ore ka no isuna ket saan nga makontak pa ti kaiyam na. Tapabunyagak ko man ni Nelson ket ayabak ko man manong name nga mga anak iti bunyag ken kuana. Nangim awam met manong. Sino pa na bunyagag latan, naging gadimting ti first birthday na, second birthday na, ngayon maging kakarig ito'y, kat saan ko nga nakikita pa ni Nelson. Jaklaan mo manong name nintun ka ano, nga makitak manen, tipod nung ama ti anak ko, nga ni Nelson. Manong name, pagunyang kanto, pakamuang kanto, no mapasamak nga makawagkita kami, kini Nelson. Ito nga rin ti pagkasalitak, manong name, kasala nagbalilang nga paset iti kalban laing. Kaya tagyaman na kiti anus mo nga nang ibasa, kit sabi ko at damat na ibati na nga balaag, kaya adal, wano anyaman dita, nga napidot siyo ka rito nga pagkasalitak, artek namin. So nga kayo nga lalaki, di kayo nagbarbartek, tapno saan nga makapanunod ti asawa yo, nagpaaramat ti sabali. Toy, nga nagyaman nga pagayan mo, ruda.